Nublaw, swivel, ingwa, bawang, sibuyas, luya, gamot para sa ubo. Ating ilalaga. Gamot para sa ubo. Ano kayang lasa nito? At isang basong tubig. Wala akong honey, brown sugar na lang. Yan. At brown sugar. Pechay yan. Hirap buksan ah. Brown sugar. Siguro tama na yan. Thank you for watching.